Mega Manila, give it a quick check and it's now 31 minutes makalipas sa oras ng alat ni ng ami. Ano mo, ayoko ay naiinyoy na maiinig. Ito na kung namain niya. At nanan mo naman na anunong natin ngayon na mamawi na maay. Inyoy na mo yung maiinig. Ay, nako po mga kabisyo, big shoutout nga pala sa mga nakatutok sa atin, lalong-lalo na yung mga solid na tagapakinig natin dyan sa may Mosaita Drive, Molino, Bacoor. Especially yung mga suki natin dyan sa Car Club Garage na laging nakatutok 24 oras. Siyempre, sa mga hindi pa nakapag-register sa ating Love Knows No Boundaries, baka ikaw na lang boards, ikaw na lang call ang hindi nakapag-register. Yung ibang tropa mo, nag-register na. Alright? So, eto na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Eto na! Pag-uusapan na natin to! Usap-usapan ngayon sa social media ang rant post ng isang service crew sa isang online community group matapos niyang magbigay ng kanyang saloobin patungkol sa nilalabag na panuntunan ng mga customer kapag bumibili ng order na may unlimited rice. Oh no! Ayon daw kasi sa kanilang house rules talaga sa kampanya ng pinagtatrabaho nila na bawal talaga ang sharing ng unlimited rice. Oh no! Gawain mo to, no? Ang kadalasan kasi ng ginagawa, gaya ng ginagawa mo, 5 kayo o-order. Tapos isa lang mag-o-order ng unlimited rice. Tapos yung iba isi-share na lang. Hindi tama yun. Tapos ang masaklap pa daw, pag sinita nila, kinall out nila yung customer na gumagawa ng ganon, aba, pinagsasalitaan pa sila ng hindi maganda. Oh no! Okay, Tang, hindi na natin patatagalin to. Eto na, logican na natin to, Tang. Ay, sige, ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Naging basic na sa atin ang tinatawag na palusot. Oh no! Diba? Hanggat may pagkakataon na makaiwas tayo sa isang obligasyon o gawain, gagawin natin, which is mali. Diba? Ang masaklap pa dito, kung i-call yung atensyon mo dahil gumagawa ka ng mali, yung nag-call ng atensyon mo, aba, pagagalitan mo pa! Ang bihira naman, oh! Di ba ganun ka? O, pag sinisita ka ng asawa mo, sabihin niya, sino na naman yung kachat mo? O, bigla ka nagagalit. Tinatanong ka lang kung sino kachat mo, pwede mo namang sabihin, si kumpare, si kaibigang ganito. Bakit ka nagagalit? Now, mga kabisyo, logican po natin. Makinig ng mabuti. Ang pagkagalit po ng mga taong kapag sinisita ng sa kanilang mga gawaing mali, maiuugnay po natin yan sa pride. O di kaya tinatawag din natin ego defense mechanism at kakulangan sa emotional maturity. Ayan. O malinaw din po na pag na-call out yung mali mo, kaya ka nagagalit dahil nasa kadiliman ka. Dahil kung nasa liwanag ka at wala ka namang ginagawang mali, bakit ka magagalit, di ba, Tang? May tama ka, kalbo. Kaya pag may kasalanan, tinatago. Kung sa bagay, Tang, ang kasalanan, tinatago. Wala naman nagpapakita ng kasalanan. Anong ibig sabihin nun, Tang, nung gumagawa ng kasalanan? Ay, Bisik, ang tawag sa kanila ay kampon ng kadiliman. Ayan,
malinaw na sa'yo, sabi ni Tanghenyo ha. Isa kang kampon ng ano, Tang? Kadiliman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!